Okay, welcome po ulit kayo dito sa ating uh, YouTube channel ang Pinoy Farams Instructor At uh, bago ako magpasalamat ay gusto ko lang basahin ang katanungan ni Christine Lee Sabi niya, Sir bakit po ang race gun lalambot ng spring tapos lakas ng load At mayroon pa rin isang katulad na tanong dito Sabi niya, sabi ni Alfredo Mon Lihar Sabi niya, Dol, kagaya ng Gunsmith dito sa Pinas, ang nalambot ng mga recoil spring, kagaya ng TTI Combat Master, Dol, sobrang lambot. Okay, bakit nga ba madlambot yung mga baril na yan? Yan ba ay mali o yan ba ay tama? Okay, bago natin sagutin ay... Uh, sabi ko lang sa ating mga baguhan sa ating YouTube channel na ako'y wala sa Pilipinas at huwag ninyo ko hanapin para magpagawa ng baril yan Uh, at ganyan din hindi ako nagbibinta ng anumang baril. Ayan at uh, gusto ko lang muna magpasalamat sa ating 36,700 plus na mga subscribers dahilan sa kanilang uh, magandang comment at lalo tingin ito sa mga na hindi nag skip ng ads sa mga silent viewers sapagkat tayo po ay isang charting vlogger na ang kinikita natin sa Youtube ay tinutulong natin sa anim na estudyante na anak ng mga single parent. At para sasalamatan ko rin lang ang ating mga ah uh, sponsor na nagpadala ng pagmamahal sa ating anim na estudyante, si Alfredo Isidro or si Pai ng Las Piñas, si Architect Arnel Salvador ng Kuwait, si Jubil Platon ng Riyadh, Saudi Arabia, si Ombet ng Kia Motors, Kuwait, si Anthony Evangelista ng Pasay, at merong ayaw magpakilala, tawagin na lang natin sa pangalang Adrian. At doon sa mga magpapadala pa, maraming salamat sa inyo at please magpakilala kayo para every vlog ay mapasalamatan ko kayo. Ayan, at uh, sasagutin na natin, bakit nga ba yung mga race gun at yung mga ginagawa ng gasmit pinalalambot yung uh, mga yung mga ano yung uh, yung mga yung mga recoil spring hindi ka mo ganito mga standard na antitingas okay ah uh, hindi po natin pwedeng ipakita dito, sa YouTube yung tinatawag natin na pagmo-modified bawal po 'yan So yung po mga nga baril na yun ay yung sinatawag na ginawa ng mga gunsmith yung po ay modified na. Ano po yung mga modified? Yung po yung mga tinatawag natin na na may compensator. Yung tinatawag natin na uh, nakalimutan ko tawag. Yung tinatawag natin na na hybrid. Ayun. Tinatawag natin yung mga may butas-butas dito. Mga sinisira nila yung mga ano na yan. Ang ang purpose po noon ay kaya pinalambot yung spring ay para yung, yung recoil spring ay para s'yempre pag malakas yung recoil spring ay gumaganon yung barilo oh. dahil nga ma mahirap itong umatras gumaganon yung baril so malakas ang recoil so kung malambot ang spring niyan madali lang yan madali lang yan ano hindi maganon yun ang purpose niyan pero hindi yan aatras kung mahinambala mo kasi nga yan ay may mga butas-butas yung ano, yung may mga butas-butas yung barrel niyan, may singawan niyan. At uh, may mga compensator pa yan, kumisan mahaba na ganun extended. Eh bakit malakas ang bala niyan? Para malakas yung impact pag putok, malakas yung impact niya. Pero mahina ang atras nang uh, ang ang atras ng ano ay hindi man mabigat. Kalimitan nga niyan, magagaan yung mga ano, yung mga kaya binabawasan nila dito yung mga yung mga slide para malambot. Yung po ang purpose niyan. So, hindi po mali yung ginagawa ng mga gunsmith na pinalalambot. Kasi nga, modified na yung kanilang mga barrel Unfortunate nga lang, hindi natin pwedeng ipakita yung pagkagawa ng mga modified sa bawal yan sa YouTube. Pero yung po ang purpose ng mga race gun na mga tinatawag natin na mga... Kaya yan ay yung kalimitan na mga ganyan kaya ginagamit ng yan ng mga mga shooter na ang sinasalahan nila ay yung tinatawag natin na ano modified open yan yung mga open open category ang tawag diyan iba naman yung pag sumali ka magpaparegister ka sa standard ka ibig sabihin standard mo wala kang inilagay sa baril mo standard yan. okay wala kang uh, wala kang butas-butas uh, dito, wala kang compensator, standard 'yung baril mo. So ayan ang ano niyan. 'Yan ang uh, purpose niyan. Kaya kaya 'yung uh, ating eh uh, uh, kaya 'yung iba nagtataka. Ang lakas ng bala, ang lakas ng bala, ang lambot ng spring. 'Yan po ay naka up. Nakatune up yan. At yung bala niyang mga yan, ay hindi mo pwedeng ibala sa mga standard na ganito. Sasabog ang mga barrel ninyo. Kasi yan yung tinatawag natin ng na mga mga P+. Plus. Yan yung mga P+. Plus na mga bala. So, uh, hindi, hindi ano, hindi yan na uh, tutugma sa mga standard na baril. So, yun ang, uh, yun ang ano yan, yun ang uh, <coughs> ang purpose niyan. Kung bakit may mga malalambot at bakit yan ay pinalambot ng mga gasmit. Tama po yung mga ginagawa ng gasmit na ganun. At yung mga spring na yun, ay, na hindi naman natin po pwedeng ilagay dito. Kasi nga, pag nilagay natin ito na sobrang lambot nito, ang standard nitong 9mm na limbawa ay 12 pounds, 14 pounds. O, ilalagyan mo na mas malambot. Ayun nga yung isa kong video. Kaya huwag kayong magtataka na ang ang sabi ni firearms instructor ang ang mga 45 caliber eh 16 pounds. Bakit yung hinawakan kong baril ay parang ano lang yun, parang 8 pounds lang, parang 10 pounds lang. Ay titingnan ninyo kung yan ay modified yung anyang baril. Yun ang ano niyan, titingnan ninyo. Kaya huwag kayong magkakamali na nagkakamali ang mga gunsmith. Alam po ng mga gunsmith yan. Uh, kaya nila ginawang ganun. Titingnan ninyo yung itsura ng baril. Kung yan ba ay modified, kung yan ba ay uh, hybrid. Okay. Yung iba, yung hybrid, standard ang uh, standard nga ang, ang haba niyan, pero may ginawa sila dito sa baril. May cut sila dito sa ganito. Ang daming butas yan dyan. Kaya kung makikita ninyo, pag pumutok yan, ang purpose naman nun, pag pumutok, yung pressure na dito sa ibabaw. Kaya ang uh, kaya ang uh, ang ano ng baril ay pababa. Hindi pa ganoon. Okay, kinukontra niya yung recoil na ganoon. Dahil nga yung may pressure siya dito, hindi dito yung pressure niya. Kumbaga yung tambot yun na inilipat niya dito. Kaya makikita niyo pag pumutok yung mga yan ay gumagano lang yung baril, oh. Gumagano lang yung baril. Okay? So ayun ang purpose noon. Kaya yung mga compensator, akita ninyo, ang, bubu, ang butas nyo ay dito at saka sa mga gilid lang para maiwasan yung jerking at saka yung, yung uh, recoil na pataas. Dahil ang recoil talaga ng baril pa ganun. Kaya sabi nung iba, doon daw nila inaasinta sa baba para daw pag umanon, eh tama doon sa, sa, target. Hindi po tama yun. Pag umanon po yun, yung bala nun nag-travel na kung saan nakaalayin yung iyong site doon doon tatama 'yon kung saan naka-align yung sight mo at kung saan naka-point yung front sight mo. Hindi naman gaganon 'yan, nasa, nasa loob pa yung bala. So mali yung mga ganun turo. Kaya uh, <coughs> kaya ang, ang lagi ko sinasabi sa mga estudyante ko, ay wag niyo alalahanin yung ano, yung recoil. wag niyo kontrahin yung recoil dahil magjijerking kay niyan. Once na gumano yan, ay wala na, ay eh, 1000 1,000 plus 1,000 feet per second yun ay eh, di tumama tumama na yung tumama na yung target mo kung yan ay mga kung yan ay mga 20 20 meters lang yan ay eh, di pag ano di nandun na yung bala mo hindi nga makita ng ano may hindi kid ay mo yan eh o kundi super slow mo pa yung para makita mo ganun po yan so wag kayong magtataka kung bakit uh, kinukontra, sa, baka mag, mag, isip kayo, kontra yung turo ni Pinoy Perams Instructor na, na, ganun, na, na 16 pounds, samantalang yung hinawakan kong 40 pounds ay napakalambot. Oh. Uh, so, titingnan po ninyo kung yung baril ay ano, modified, kung yan ay uh, yung tinatawag natin na modified o yan ay tinatawag natin na hybrid. Yun po ang titingnan natin yan po ay nasa open category na yan mga yan pag sumali sa competition ayan at uh, thank you very much sa inyong panonood sa aking YouTube channel sana suportahan pa ninyo aking YouTube channel paki share lamang sa lahat para kasi pag nag 20 pa 250 na na ang aking views nagdadagdag na ako ng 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 video nag-upload ulit ako so ayan at uh, shout out sa ating sa aking idol <laughs> ang aking uh, adopted daughter na lady mechanic na idol ko na ngayon dahil magaling na siyang gumawa ng baril. Okay, shout out kay Chin Chin Gutierrez ng Binggit. Yan. At please uh, support si ROC, Renegade of Channel at si Jun Sahaybert, ang aking mentor sa YouTube. At uh, sa ating uh, mga mga avid viewers si Unico Uyao sino pa ah <laughs> uh, si Hansel Ilista ayan at marami pang iba at uh, hindi ko na kayo kayong, -kayong banggitin ni Sisa thank you very much hanggang sa muli god bless us all